Good morning, everyone. I'm Angelo Castro III. I'm Angela and we are the Castros. Happy Friday! Yon! Friday na and yung mga walang work tomorrow makakapahinga na. At dahil Friday ngayon, as always, it's a buffet day. Oh, bakit buffet day, Angel? Because ang ating brunch for today is brought to us by... Brought to us by... Budas Belly. Bakit ako nagsiselfone? Kasi tignan ko kung anong pangalan ng Okay, definitely yung unang donut is hakaw. Diba, hakaw? Tama ba ako? Yes, of course. That's my favorite. And ano to? Shrimp fried rice? Hindi ko makita yung... Tapos meron tayong chicken feet. And we have squid, shrimp, and fish with vegetables. Ito mukhang spinach dumpling or something diba? And then, may kikiam, meron tayong spring rolls, fried dumplings, ayan. All this sent over by Marjorie of Budas Belly. Maraming salamat. Madami tayong pag-uusapan today. Ready na yung chopsticks ko dito. Ay, ready yung chopsticks. Ako na lang, magtrabaho. Kakain muna ako dito, pero makulimlim ang panahon. Makulimlim ang panahon. Alright, let's get right to it. We're serving you news in a countdown. All that before your second cup of coffee. This is Brunch. Kicking off our list with Gilas Pilipinas. The Olympic dream is still alive as Gilas Pilipinas will proceed to the semifinals of the FIBA Olympic qualifying tournament. This despite losing to Georgia in a tight match last night, 96-94. Georgia started strong in the game, but Gilas... Georgia started strong in the game, but Gilas, they took over thanks to Dwight Ramos and Justin Brownlee. Now, Georgia and Gilas tried to outsmart each other until the end, with the European country eventually winning the game. But because Georgia did not beat Gilas with a 19-point gap, our national team is still up for the last spot in the 2024 Olympics. Of course, yung game na yan kagabi. Si Brownlee and si Dwight Ramos binanggit. Pero may mga iba pang pansin natin. Si Tumulo. Chris Newsome, si CJ Perez, diba? Si Kiambao, Tamayo. But yung si Newsome and CJ Perez, grabe ang inambag nila. CJ Perez, I think, was perfect for the Knights from the field, from 2-point and 3 points. So, malinis ang record niya. Plus, ang medyo bad news lang dito, si kay Soto, apparently, I read the report. He is now being checked out for a possible rib injury. May tumama sa kanya, in-undercut siya during a shot. Tapos pagbagsak niya, dinaganan pa siya ni Vitasde, I think. Kaya ang hope natin is bruised rib lang ito. Because of course we need him in our next game. Kailan ba yung next game? I'm not sure, no. Pero our next game is against Brazil. Yes, against Brazil. Brazil is a very tough team. A lot of legends sa Brazil, from Oscar Schmid to Varejao. All of them were great NBA players. Si Varejao is an NBA player. Si Oscar never made it to the NBA. But they're legends sa basketball. But going back dun sa game yesterday, like what I've been telling you nga, na sobrang mainit yung laro. At first, nalamangan ng medyo mataas-taas. Pero pagdating ng third quarter, di ba? Meron pang ang point sa fourth quarter na lumamang tayo ng isa di ba? Tapos nag-all, nag-tie. Tapos, yung free throw ni Perez, na-miss yung pangalawa. Tapos, yung kalaban tried to shoot it. Sige nga, can you explain for context po kasi, is Latvia beat Georgia by 28 points and we beat Latvia by 9 points. So, if you minus that, yung quotient lalabas, 19-point differential. So, that means, in case of a tie in the win-loss record, nagka-tie tayo with Georgia, which has 1 win, 1 loss. Latvia has 1 win, 1 loss. And Gilas has 1 win, 1 loss. To break the tie, at kasi wala nang panahon to play extra games sa mga format na ito, to break the tie, they will look at yung mga lamang natin against each other. Lamang tayo sa quotient. But because we lost, we are now going to go up against a more superior team in Brazil. Had we won the game, makakalaban natin ang Montenegro. Medyo mas yun, mas madali. Supposedly, mas madali kakayanin natin. Pero, we would have wanted to win. The only way po siguro ma-out tayo is if we were beaten by Georgia by 19 points. But since they tried doing that last night They tried, kita nyo kasi kung tanungin nyo, di ba, nag-free throw si CJ Perez, nag-miss. Trinayin ng kalaban, shoot sa court natin. Pag sinut niya yun, mag-overtime,
gusto nila kasi tambakan tayo by 19. That's May the only- possibility na may mangyari yun eh. Pero tapusin na natin yung game. Tapusin natin. Okay na yung lamang kayo ng ilan, dalawa. Okay na yun. Kaya Basta ang Filipino pasok pa rin sa di ba? Kaya di ba, Gilas? Up pa rin for running sa We were down by 3, nagbaba tayo ng bola slowly. Kasi ayaw natin mag 3 points, ayaw natin mag-tie ng game kasi baka mag-overtime. Exactly. Pag mag-overtime, may chance na may mapilayan sa atin. Grabe, sobrang intense yung game kahapon. Napapasigaw ako sa bahay eh. Ikaw nga sinasabi mo, shh, kung pinapakwait mo. Hindi ako yun. Sabi mo, shh, ang lakas ko kasi sumigaw. Si Bunso Mio yun, si kumparing Mio ang nagpapos kasi natetense kami sa'yo. Natetense ako Pero eh. congrats pa rin sa Gilas, kahit natalo, we made it to the semifinals. Bigger task ahead against Team Brazil, which is a very powerful team. Very few, walang NBA players ata from Brazil, but still, madaming malalaki at magagaling sa kanila. Oo, nakikita mo yung lakas ng Pilipinas. Pero kilala na tayo, Congratulations kay Coach Tim Cohn because syempre siya ang namuno. Pero kita mo yung defense ng Georgia, kilala na nila tayo. Oo, anong tawag Latvia, doon sa triangle offense. Hindi, doon sa na Scout. Na scout na tayo. So hindi na po tayo madadalian like Latvia because Brazil will for sure scout us and they'll know how to handle. Yesterday, naka-triple team sila kay Brownlee eh. Pero ang galing pa rin ni Brownlee. But, syempre, Brownlee is Brownlee. Will always be Brownlee. Galing Pero pa rin. nag-show up kasi lahat. The So entire excited. team. Congrats, guys. Congratulations. At syempre, tuloy lang ang laban Pilipinas. Now, next in our countdown. Filipino athletes continue to train ahead of the Paris Olympics. But for Filipino rower Johnny Delgaco, rest and recovery are also important. Here's a report. The work ramps up for Joanie Delgaco as she continues her preparation for the Olympic Games. Hindi po muna kami kumakain bago tumakbo kasi 5:30 po yung start ng takbo namin. 8 a.m. po yung training namin talaga ng morning. Tapos yun po, may program na binibigay sa akin yung coach ko. Yun po, sinusunod ko po siya. Bago po ako matulog, pupunta muna ako sa PT para magpa-stretch ng katawan. Coach, bakit importante yung morning and afternoon na ensayo? Kasi ang tuloy naman natin, nagkakaan na yung skills at saka yung strength, muscle endurance. So kailangan talaga perfect release skills. But despite her packed schedule, Coach Ed Mirina says they both understand the significance of proper rest. Kailangan talaga may rest. So, kailangan pagkatakain ng tangkal yan, tutulog muna. Para sa akin, sobrang importante talaga yung recovery ng katawan. Kasi kung wala kang recovery, ang katawan, hindi ka makaka-perform na maayos eh. Malaking pagkakaiba siya eh. Pag naka-recover ka ng maayos, maganda yung performance. Now, this is a reminder that even if you're competing at the highest level, the rest is just as important as the work. From Metz, France, Denise Tan. Yun. Okay. Congrats. Good luck. Congratulations and Work good harder. luck. Madami pa tayong pag-uusapan because we're going to keep on updating everyone about yung status ng Olympians natin, di ba? And of Meron course, silang ngayon, less than a month na, di ba? To prepare for the correct. Olympics. And of course, hinihintay natin yung opening. Oo, masaya yan. Sige, let's move on to our next countdown. Arriving at the 8th spot is the 29 peso per kilo of rice. The Agriculture Department's 29 peso program will roll out today. Under this program, 10 Kadiwa stores in Metro Manila and Bulacan will sell rice for only 29 pesos per kilo. But please be reminded that this is not for everyone. Yes, not for everyone. 29 pesos per kilo of rice is only available for the vulnerable sector, including senior citizens, PWDs, solo parents, and 4Ps beneficiaries. This rice is only going to be available every Friday to Sunday. Yes, I remember nagkaroon na nga Sa Kadiwa stores. Oo, criticism behind it. Although sabi nga, we recognize yung good faith, di ba, in doing this. Eh yung iba, medyo parang nasaktan kasi sinabi nga na, yung pamimigay dyan o ipapabenta dyan, yung mga old stock na ng NFA. Gusto ko Di ba, na itanong, hindi sabi naman daw makakain yun, sabi ng mga
Mga broken. critics, diba? Pero to tell us more about this, Diego. Okay. Meron tayong kasama. We have Mobile Journal, Evan Tarinque, live from Barangay Fortune in Marikina. Hi, Evan. Kumusta na ang sitwasyon dyan? Mahaba na ba ang pila para nga dito sa 29 pesos per kilo na bigas? Yes, Diego, Angela, kaninang umaga nga medyo mahaba yung pila, no? Nagtila ahas na yung pila sa labas. Pero sa ngayon, so far, makikita natin sa aking likuran, medyo iilan na lang yung mga taong nandito. So far, kanina nakausap natin si DA ASEC Arnel de Mesa, yung kada araw daw 150 kilos na sacks ng mga bigas yung ibebenta sa bawat Kadiwa store. You said, Angela, Diego? you said for the whole day, ang cut-off mo is 150 kilos. No? So how many customers all in all usually can buy that? And how many per kilograms per customer na pwede bilhin? Kunyari ako, di ba, nasa category ako, can I buy unlimited stocks? So Diego, 100 sacks ng 50 kilos ng bigas yung pwedeng mabili dito. So yung bali per person is 5 kilos lang. So bali 145 pesos yung mabibili mo, and yun nga ang target nila. So kanina pinakompute natin around 1,000 na katao yung pwedeng makabili nitong mga 29 pesos na bigas. Kung i-compute natin kung mabibenta lahat nung mga bigas dito. Ay, bago ikaw, I'd like to ask also, kasi nakalagay, pwede bumili din ang solo parent, no? Meron bang under the solo parent, meron bang mga kailangang conditions na ma-meet? For example, solo parent ka at kailangan bang wala kang trabaho? Did you have to fall also under the 4Ps? Or pwede kang solo parent pero well-to-do ka? So Diego, according to that, basta nakalagay lang dito is basta under ka ng solo parent or under ka ng 4P, senior citizen, pwede kang makabili dito, no? So any other that, wala namang ibang restrictions, no? Basta kailangan lang may dala tayong government ID kung pupunta or bibili sa mga Kadiwa store dito. Pero ngayon, Diego, kung pwede ko ipakita, actually pwede tayong mag-walkthrough dito. Okay? Go ahead. Pakita natin. So kanina, ito yung entrance, no? Ito yung entrance ng Kadiwa store. Actually, para siyang venue, malaking venue siya. So kanina dito may mga pila ng mga tao. No? So far, bali pagpila nila kaninang umaga, kailangan nila ng stab. Excuse me kuya, baka pwede ako manghiram ng stab lang? Manghiram lang ako. So ito, kailangan nila ng stab na ganito para makapag-qualify or makakuha doon sa dito sa 29 peso na bigas. So pagpasok natin dyan dito, bukod doon sa bigas, siyempre may mga iba pa, may mga tilapia, kanina may isda dito. Dito naubos kasi tignan mo naman yung presyo ng tilapia natin, 87 per kilo. Mura yan. Ang bangus naman, 135 lang per kilo. So talagang ang laki ng difference, no, sa retail price na 110 pesos. So pagdating naman dito, eto, ikutin natin. Eto naman yung next station, eto naman yung mga gulay, no. So may kita natin, kanina punong-puno tong lamesa na to ng mga gulay. So ayan, mga presyo ng repolyo nasa 50 pesos per kilo, yung cauliflower nasa 150, no, yung lemon 100, no. Kung tutusin, medyo competitive siya, mas mura nga daw kumpara dun sa pag bumili ka sa mga malaking palengke, no. Tapos ito naman yung pila nung bumibili ng 29 pesos na rice. So ito, konti na lang sila ngayon. So far, so ito yung stock, ito pa yung stock ng mga bigas, no? Medyo marami pa. Okay. Marami pa as of now. And kanina yung mga sako doon, I believe meron pa daw 24 na 50 kilo sacks na hindi pa nabubuksan. So ayan. So far medyo pwede pa tayong pwede pang makabili. So, Diego, Angela. Evan, kanina pinakita mo yung stub na kakailanganin ipakita ng mga qualified customers para sila ay mapagbilhan itong 25 pesos na per kilo na bigas. Pero paano ba nila makukuha yun? Diyan ba mismo sa lugar na yan, sa Kadiwa store na yan, na magbibigay ng stub? Or they have to set an appointment or go through their LGU to get that stub? Yes, Jack. Angela, actually, pagdating mo lang dito, pagpila mo lang, una mo lang gagawin, lalapit ka lang doon sa may desk na yun na pinuntahan natin kanina at bibigyan ka na nila ng stab, no? So, yun lang naman, napakadali, hindi mo na kailangan mag-set ng other appointments o pumila pa sa ibang lugar. Basta dito, pagdating mo, ayan na, ready to go na.
Pero Angela? oo nga kasi nabanggit nga natin kanina, only PWD, senior citizen, solo parent, yan yung mga qualified customers na maaaring makabili nga nitong 29 pesos na per kilo na bigas. Pero how do we make sure, no, paano makasiguro dyan sa Kadiwa na talagang itong mga to, ang mga qualified customers na po pwede lang makabili nga nitong 29 pesos na kilo na bigas? Yes, Angela, kanina bago pumasok hinihingan talaga ng IDs, no? So yun yung pinaka-importanteng requirement dito. Pagpasok mo, kailangan talaga ng IDs para ma-identify talaga kung under ka dito sa mga requirements na ito. So yun talaga yung main requirement para makabili ng mga produce dito, Angela. Hanggang anong oras dyan sa Marikina yung Kadiwa store? So Angela, so far kanina nag-open siya ng 8 a.m., no? So ang target nila is hanggang 4 p.m. pero pag naubos na daw yung supply ay wala na, magsasarado na daw sila. So until supply runs. Until. Angela? Tapos kailan ulit magkakaroon? Para lang So, sa... Angela- Go ahead. So Angela, 3 araw to. Simula ngayong araw, bukas hanggang Sunday. So tuloy-tuloy yung itong Kadiwa store dito. And yun nga, yung mga namili ngayong araw, pwede rin naman daw bumalik bukas para mamili ulit. Ito last Angela? na, Evan, tanong ko lang, kasi paano daw yung halimbawa mga senior citizen or yung mga PWD na hindi kakayanin na pumunta mismo dyan sa Kadiwa store? Pwede ba silang magpabili dun sa mga kasama nila sa bahay? At ano yung mga dapat dali na requirement para payagan silang gawin yun? So Angela, syempre sila nga yung priority, no? Yes. Yung mga hindi makakapunta. Actually, tinanong natin yan kanina, yung mga hindi makapunta, kailangan tayo i-present yung itong ID or senior citizen ID or PW ID nung kanilang nire-represent para makapasok at makabili sila dito. So kailangan nila i-represent itong ID nung senior citizen, pero pwede naman daw magpabili. Pero yun nga lang, syempre, yung ID talaga, yung important. Ay, wait, before we let you go, Evan, gusto ko linawin, yung requirements na rini-require, yung requirements na ID na PWD, solo parents, 4-piece, that is only to avail of the 29 peso kilo per kilo na rice, pero you don't, for other produce, fish, gulay, hindi na kailangan ID, you can just buy without the stub. I'm sorry, Diego, pwede pakiulit? Yung, di ba, kailangan ng stub for the 29 pesos. So yung requirements na hinihingi para makabili ng 29 pesos, that is only for rice. Yung other produce Kung like bibili pa ng fish iba. and gulay, bibili ng iba, anyone can buy. Yes, Diego, yung stub is for the 29 Okay. pesos rice. Yun lang naman yun. Basically, it's it for the rice lang naman. Pero yung other produce, gaya ng gulay, ng mga prutas, kahit sino pwede makabili. Okay. Okay. Malinaw. Last na pala, Evan, tinignan mo ba na maigi yung mga bigas dyan na 29 pesos? Ay, oo. Maganda ba? Mabango? May mga, may mga marami ba mga bato-bato? with that Ano kasi, itsura? Evan, sinabi nila yung binibenta ng 29 per kilo, Old hindi stock. daw old stock daw eh. Yes, actually, itong mga rice dito is well-milled rice. No? Okay. So, eto, pakita natin. Ito, nakalagay kagad dito sa kanilang mga sako, well-milled rice. So, ayan. Tapos kanina nung Dun sa pinilit mga naman natin... naka-repack na, anong itsura ng well-milled rice? So, yung mga naka-repack naman, silipin natin. Kanina nagkaroon din sila ng tasting, no? So, kung possible, baka kung meron pa, baka hindi tayo ng kanin. Oo nga. Hingi ka rin ng ulam. Pero eto, may kita naman natin, medyo Ay. okay naman yung bigas. ayun. Wala namang bato-bato masyado. So, ayan. Hindi naman siya So, broken. Mukhang buo naman eh. Buo naman siya, actually. Hindi naman siya durog-durog. Ayun, okay naman. Okay naman Sa pala. susunod, Oo. baka meron kang Mamaya, makausap dyan, tikman pwedeng mo. maisaing. Evan, tikman mo mamaya, kumain ka rin ng ulam. Yes, Diego. Maghahanap ako ng ulam mamaya. Sige, sige. Para makalibay. Sige, sige. Alright, maraming salamat sa iyo, ang ating mobile journalist na si Evan Tarinque. Yan, titikman niya yung kanin mamaya. Oo, Okay. sige. At pumunta na tayo sa iba pang mga mahalagang usapin this morning. Ay, hindi pa pala. Oo. Asan ang teaser natin? Yan. Eto na, coming up. The Armed Forces is demanding some 60 million pesos in damages from China following the June 17 incident in Ayungin Shoal. And Senator Nancy Binay plans to file an ethics complaint against Senator Alan Peter Cayetano following their heated exchange in the Senate hearing. Mga
Nabuo ang Kanaday. Na walk out ka, galor ka, day. Oo. Marites, hindi Marites pangalan mo, ha? Yes, Oo. oo. Pero we are just getting started, mga kapatid. More of our top 10 news when Brunch returns. Keep it here on One News. Good morning. You're still watching Brunch here on One News. Dapat kay Angel yon, but busy, Busy ako eh. attacking the food from Buddha's Belly. Okay, meron ka lang ang list ko ano yung pagkain natin, di ba? Ay, opo. Wait lang. Ayos Hindi not ready. prepared. Okay. Hoy, hello pala Seafood sa... rice, Okay. moringa dumplings. Oh, that's ano? Moringa, healthy. Malunggay. Malunggay. Diba? Belly, ano to? Seafood hot pot. Ito. Seafood hot pot. At saka, Hakaw. yun. Moringa Chicken. dumplings. Interesting. Thank you sa Buddha's Belly. And sa lahat ng viewers natin, good morning po. Thank you for joining us sa Facebook and YouTube. It's a Friday today. Madami tayong pag-uusapan, kaya diretso na tayo sa... Wait, batiin ko lang si Gary ko, si Anig Villa, si Mark Santiago, saka si Ronald Maxtay dito sa YouTube. Yan, lagi nanonood. Oh, hello. Good morning po sa inyo. Thank you for joining us. Of course, let's continue with our countdown. Going straight now to our 7th spot, an engineering student was found dead in Bacnotan, La Union. The victim appears to have suffered injuries and burns. The student was reported missing last Monday. According to authorities, he could be a victim of hazing. An investigation into the case is underway. Nako. Nakita ko nga dito yung ibang mga detalye. Nakita daw siya, nung initial report, nakita siya ng isang truck driver doon sa Barangay Quirino, Bacnotan. Oo.
nakita daw itong bangkay na to sa gilid ng kalsada and he immediately reported it to the authorities. Tapos sabi nga ng pulis, sinunog umano yung katawan ng biktima bago To siya remove tinapon sa gilid ng kalsada. Siguro to remove evidence. Oo. Ay, nako. Okay, let's move on to the next. This is concerning news that sits at our 6th spot. The country is in need of around 4,400 guidance counselors, but the Education Department is struggling to fill these vacant positions. Based on the latest government's data, the country has only 251 graduates of Masters in Guidance and Counseling programs. Finishing a master's degree in guidance counseling is a requirement aside from passing the licensure exam. Because of this, DepEd continues to navigate various ways of addressing the concerning rise of bullying cases in the country. Results from the Program for International Student Assessment, or PISA, show that 65% of 15-year-old students in the country are suffering from bullying. Yun. Actually, nung last year pa yan, early this year, pinag-uusapan yung pag-hire nga ng mga guidance counselors. At kulang na kulang nga doon, lalo na sa mga balalayong lugar. At ang ginagawa na lang ngayon ng mga eskwelahan, they would parang hire teacher or put teacher doon sa guidance office. Parang guidance teacher ang tawag nila, not counselor. Kasi nga hindi naman siya Counselor. counselor. So, pero ang problema, ang nagiging problema kasi dyan, under our law pala, illegal yung ginagawa na ganun. Dapat kasi pag nasa guidance, kailangan yung legit na guidance counselor. So that is under RA 9258 or the Guidance and Counseling Act of 2004. Unless the teacher doesn't function as a counselor, but rather the teacher functions as a conduit to other authorities. For example, estudyante ka, you're a victim of bullying. Ano ba ang options mo? You want to talk to somebody about it. Yes. But there's another option. Maghahanap ka ng taong masusumbungan mo. Yun na, nakakausapin mo. Nakakausapin mo na as long as hindi magbigay ng payo on how to handle it. But somebody who listens and who can be a conduit to, for example, sige, I will talk to the principal or I will look for somebody you can talk to. I will refer you to a counselor. Pag ganun ang magiging role ng teacher, Yan, yung guidance teacher na sinasabi. Pwede yun. Because ang important kasi sa isang nabully, kung wala siyang makausap to vent out yung frustration niya, may taong makikinig sa kanya. Pag pinakinggan kasi siya, alam niyang, baka may opportunity akong ma-resolve tong problema ko kung may makinig. Yun lang naman importante. Pero yun nga may yung makinig. tinitignan nila na bakit nga, kasi sabi na masyadong mataas daw yung standard dun sa pag-hire ng mga guidance counselor. So, are they going to be looking at amending yung law natin regarding that? Yung pagbibigay nga nitong mga, kumbaga, ilalaks ng konti yung mga requirements para sa isang guidance counselor. Pero, will it suffer naman yung quality? That we don't know also. Tsaka, we should also ramp up our information drives na not necessarily kailangan naman sa TV or sa print or sa billboard, but sa social media. Come out with 10-15 second infomercials about the ill effects of bullying. Di ba? Make it hip, make it modern, para mag-resonate sa mga kabataan that bullying is not cool. Exactly. Kasi yun nga din ang sinasabi nila, although there are reported cases of bullying in different parts of our country, sa mga eskwelahan, pero ang fear nila doon, underreported. Hindi lahat nakakapag-report. There are several factors why hindi ka nakakapag-report. Number one, yun nga, dahil siguro yung isang school ay hindi equipped doon sa pagtugon sa bullying incident, or yung mga bata hindi rin alam anong gagawin kung nakakaranas sila ng ganitong mga insidente ng bullying. Actually, yung mga tao kasi, nabully rin ako nung bata ko eh. Ako din, ang no? response, Oo, isang totoo. year ka lang ata na bully ka Isang na. year. Hindi, ang response You kasi don't na know what isang... happened to me. Oh, anyway, go. Gusto mo, kwento ko yung nangyari sa akin. Hindi, Pero go, ang go, response kasi ng isang bata na nabully is, if sinumbong mo sa magulang mo, it makes it worse. Yes. Because susumbong mo sa magulang mo, pupunta magulang mo sa school, the authorities will talk to the bully in question, napagalitan yung bully, ayan, ikaw pagbubuntang na, ay, subok na po yan because nangyari sa akin yan. Pero by putting in people you can talk to, like yung teachers, di ba, na may guarantee of anonymity, na hindi naman pagkakalat kung sino yung kinausap mo, you're giving an opportunity sa mga nabully to at least have hope
na may nakinig sa akin. May nakinig. May pag-asa na maitigil tong Baka bullying. matulungan ako ma-resolve tong problema na ito, etc. Kasi yung mga nambubuli, hindi biro, ang daming instances Plus yun na- also, yung may mga nambubuli, sila din may problema sila at home. Okay. That's 100% sure. At saka mind you, hindi lang physical bullying, there's also cyberbullying, but that's another matter altogether. Oo. Alright, let's continue with our countdown. Coming in at our top 5, the Health Department is expecting a new dengue vaccine to be approved within the year. Secretary Ted Herbosa says Japan-based Takeda Pharmaceuticals filed an application for its Q-Dengue vaccine. According to Herbosa, the FDA will study the requirements they submitted before delivery to the Philippines. The surge in dengue cases earlier this year prompted the DOH to urge the public to eradicate mosquito breeding grounds. Oh, tag-ulan pa naman ngayon. Yeah, ingat-ingat lang. Alright, let's move on to the next. Heating up in the fourth spot is the growing alliance of President Bongbong Marcos. The president's political party, Partido Federal ng Pilipinas or PFP, has formally entered an alliance with Nacionalista Party. Aside from Nacionalista, PFP is also with Lakas CMD, Nationalist People's Coalition or NPC, and the National Unity Party for the 2025 midterm elections. Congressman Ace Barbers of Nacionalista said it is possible that Senator Amy Marcos will join the Uniteam senatorial lineup. Ayun. Oh, so at least makikita natin ang perform ng alliance. But mind you, sabi ng mga pundits, just because they are allied today doesn't mean right after the Walang elections, forever lalo na sila sa politics. ang magtuturuan at mag-aaway. This And is we've witnessed that already. Philippine politics at its finest. Oo, di ba? Sabi nga, siya ba yung nagsabi na si Senator Amy Marcos din eh. Sabi din niya, di ba? Parang basketball lang din ang politika. Within last 2 minutes, may mga nababago pa dyan. Alam mo, ako, I expected naman mag-aaway-aaway yung Unity team yan. But I did not expect it to happen so quickly. Kasi within the year, may mga lamat na ang Unity team eh. Oh. And that's because, sabi nga na mga pundits natin, like si Ronald Llamas, he said it's because they don't really have a common vision. All they have is nag-uusapan sila, okay, magsama-sama tayo, magkampi-kampi tayo. Para manalo Okay at na to yan. get into the position. Wala silang common ground na ano ba talaga ang like PBBM, ang focus niya was agriculture. Sabi niya, bigas na 20 pesos, among other things. Yung mga ibang running mate niya, like si Sara Duterte, was drug war, di ba? So kanya-kanyang platform sila. At the end of the day, hindi sila nagtugma. But yun nga, it is normal that we see right now yung mga different alliances, lalo na malapit na yung mag-file ng Certificate of Candidacy this October. Ngayon, ang turning point niyan is approaching presidential elections sa 2028. 6 to 9 months before that, titignan mo yung numero ni PBBM. If his ratings are high, then you will expect a lot of these politicians to stick with it sa administration party. Pero if waning ang power ng presidente kasi nagiging lame duck na yan sa dulo, last few, tignan natin kung kakalas sila. Tignan natin. Yan, Pero yun nga, importante. we'll see. Sa kabilang dako naman ng politika, yung mga Liberal Party, may you were mga saying- alliances din sila. Tapos, They formed di ba? They formed already Alin? sinasabi mo kanina about the Liberal Party. Alin? May binuo sila kanina. Alin? Party Yung ano. kasi tatarayan mo pa ako, yung pala hindi ko meron alam, kang... yung ang tawag dito, yung party list nila. Party list, Oo, oo. na-recognize na yung registration nila, yung ML, mamamayang liberal ng party list ng Liberal Party. Yeah. Pero yun nga, so maraming alliances. I've seen nga several dito, yung mga posts na maaari nga tumakbo under Bagong Pilipinas Slate. Of course, nandyan si Senator Manny Pacquiao, Ping Lacson, Tito Soto. Pero itong si Senator Ping Lacson, hindi pa natin alam kung sure siya tatakbo, di ba? Laging nang may pinag-uusapan, hindi pa siya sure. Senator Tito Soto, hindi din pa sure. Tingnan natin. Sige, we'll talk about that later, pero madami pa tayong pag-uusapan. Yes! Now, on our top 3, Senator Win Gatchalian says Alice Guo cannot be made a state witness. Gatchalian explains that the suspended mayor is not the least guilty, but she could reduce her culpability by cooperating with the investigation. Gatchalian earlier urged Guo to reveal the key players of illegal pogos. Oo, yan kasi yung tinitignan nila daw na baka
pwede siyang maging, ang tawag dito? State witness. State witness. Pero yun nga, even ang PAOK, sabi nila, at this time, hindi pa namin nakakita na maaring magawa yun dahil nga sentro, isa ito si Mayor Alice Guo sa sentro ng usapin tungkol nga dito Siya sa ang major Pogo. figure daw eh. But Diba? let's Pero see. although may mga conditions ang nakita ko dun sa interview ng sa totoo lang, there are certain conditions ang sinasabi ng PAOK na maaari siguro po pwede, pero as of now nga daw, 'di ba, premature pa in Tsaka kasi, discussing alam ko yung at this point. pinaka-primary requirement is you're one of the least guilty. Let's see if there are bigger fish than her. Pag nag-imbestiga, malalaman Ito nga natin sabi yan. ni spokesperson na Winston Casio, no, yung sa PAOK, sabi niya, papayag lang ang PAOK maging state witness si Go kung maibibigay niya ang sumusunod, 'di ba? Sino yung iba pang mga utak ng scam farms, na foreign nationals, makapagbibigay siya ng matitibay na documentary evidences kung sino yung mga opisyalis na tumutulong sa kanila para mabuo nga itong mga scam farms. Yun ang kanila. So, tignan natin na meron kasing, ang tawag dito? Meron kasing next hearing sa Senate sa July 10 kung a-attend ba si Mayor Bamban Mayor Alice Go or not, and of course yung PAGCOR, because inaantay natin sino ba yung ex-official ng government na sinasabi niya nga tumutulong sa pagkuha ng lisensya ng mga Pogo hubs dito sa Pilipinas. At syempre, wag muna kayong aalis kasi meron pala tayong guest Naku, lagi. hindi ko alam yun Surprise! Kahit ako na-surprise ako O Lisa, sino kaya guest Sino natin? kaya guest Naku. natin? Kahit kami, hindi namin alam sure, eh. promise, di ba? Wala tayong Sabay-sabay alam. po tayo manghula. Because we're not done yet. May dalawa pa tayo. Stay with us.
Well, welcome back guys. You're still watching Brunch here on One News. Wala pang 3 minutes kasama namin ng special guest. Tawa na kami ng tawa. Oo, napakasayang kasama natin. Sino ba special guest natin, Angel? Oo, sino ba? Sino ba ang special guest natin today? Oo. Live here in the studio, Yes. of course, no other than Boobsy Wonderland. Isa po siya sa co-host Yay! ni Kuya Will sa Will to Win. Good morning! Good morning po, Ma'am Angela and Sir Diego. Thank you so much for inviting me here. And good morning po, mga kapatid. Oo, so welcome. so Happy bubbly brunch. sa umaga, no? Parang kape pala si Boobsy, no? Pangpagising sa umaga. Pampagising Yes! natin yan. O syempre, nandito ka para kwentuhan kami, para nga dito sa magiging programa ni Kuya Will dito sa TV5. Pero paano ka muna naging co-host ni Kuya Will dito sa Will to Win? Because I understand this is not the first time that you guys are gonna work together. Pakitagal po. Ay, No, si Kuya Will kasi, nung ano pa lang kami, mga contestants sa kabilang-kabilang channel pa. Oo. Ano po kami po yung parang pinaka-dancer niya sa igiling-giling niyang kanta. Paano yun? Yung igiling-giling, igiling-giling, igiling-giling mo, matunaw ang taba. Sa kabilang-kabila yun. Tapos, nung nagkaroon ng audition, nag-audition po kami. Tapos hindi niya akala na ako pala yung, Nakasama niya. yes, yung sa igiling-giling niyang kanta. Tapos nagdire-diretso na po, parang nakitaan niya ako ng kakalugan. Oo. At saka ng energy. Yes! Pero paano kayo nagpe-prepare? Kasi malapit na yung, yung opening natin. Paano kayo nag-prepare? Ano yung mga practice na ginawa niyo, training? Hindi po kami nag-practice kasi po ang dating Will to Win na Wawa Win, actual po kami doon. Yung mga jokes namin, yung mga salita na. So, impromptu yes, lahat. impromptu po kami ni Ate Donita. Mm. Tapos, binabali na lang namin kapag may isisingit kaming mas nakakatawa. Basta ang importante siguro sa'yo, energy lang, ano? Yes! At syempre, mapasaya yung mga manunood. Tapos si Kuya Will na lang yung magpapasaya at kasi nga, namimigay ng 10,000! Bigyan ng Jackie Chan! Oh, yun Kami nga ay eh. sa pagpapasaya yung tawanan sa studio. Oo, ganun. yun nga yung gusto kong tanungin, di ba? Ano pa ba yung mga dapat abangan ng mga supporters, fans ni Kuya Will dito sa kanya magiging show na Will to Win? Kasi po ngayon, syempre, minsan nawawala tayo, minsan bumabalik. Kaya yung pagbabalik po ng Will to Win ay mas exciting, tapos mas kaabang-abang kasi po, iba-iba pong mga show, games, segment, gano'n. Parang ako po, narinig ko, hindi po ako sa studio, doon ako sa labas. Nasa field po ako. So ako po yung sa mga gugulo at Marites. Oo. Ikaw ba? Makikipagtsikahan sa mga kapitbahay. So ikaw Kaya pala yung si, mga kapitbahay! Paano ba? Pag mga kapitbahay! Kasyalo na! Ganon. Parang may lalagay po kami doon na Mga... mamimigay ng pera. Oh, yun ang Animated importante, eh. mamimigay ng pera. Yes! Yan ang inaabangan. Mga magkano ba yung mga abangan natin na pera? Hindi ko po alam. Hindi Yung pa? nakuha ko dati, barya lang eh. Ay, magkano ba? Pag nag-start ka sa field, pwede ka umakyat dito, kahit bato mo lang sa mukha ko. Oo, Okay? Yes! Ako po bahala sa mga manonood. Ayun. Yun. Ano na po yan? July 14 po. Yun. Will come back. 4 p.m. po yan sa TV5. Oh. Ayun. Batiin mo yung mga viewers natin ng mga Ano po branch. bang tawag sa mga viewers nyo? Ka-branches. Ka-branches? Oo, sabihin mo, gising-gising lang, manood kayo. Okay, mga ka-branches! Gising-gising! Abang-abang po kayo dahil malapit na pong, ano to? Malapit na po. Take two! Go, take two. Okay, mga ka-branches! Tutok-tutok na, abang-abang po sa July 14, 4 p.m. ang pagbabalik. Will come back ni Kuya Will dito sa TV5. Ayun. Then, July 15 po yung parang pinaka-airing na namin. Ayun. Okay. With the studio, audience. Ako, Very good. excited. Doon po sa sa TV5 Novaliches. Mamimigay. Sa Nova. Doon gagawin. Opo. Very good, very good. Sobra, hindi lang Mamimigay po ba ng jacket ang jacket? pamimigay ni Kuya Will. Madaming-madami pa. Naku, abangan Abangan niyo talaga po yan. natin. We're Definitely. very excited and thank you so much, Boobsy Wonderland, sa pagbisita mo dito sa amin sa studio. At syempre, bago ka umalis, samahan mo kami kumain, Paki-take out na lang po. Ang
Joke. Wala Kasi po. ang dami pagkain. Wala akong kinalaman dyan. Yung ibang tubig lang. Charot lang po, joke lang. Oy, thank you Thank very you much, so Boobsy much. Wonderland. Thank you po. At dahil sa'yo, parang napalpitate na ako. Hindi na kailangan ng kape. Maraming salamat, Boobsy Wonderland, for joining us. Yes, thank you po. Thank you. Ayun. Sa mga kapatid po nating nag-aabang dyan, panalo ang Lunes mo. Yan po ang sisiguruhin ni Will Revillame sa kanyang pa-livestream ngayong Lunes, July 8, 5 p.m. sa official Will to Win at TV5, Facebook at YouTube accounts. Siyempre, gusto nyo bang malaman kung paano manood ng live sa Welcome Back Party sa July 14? Paano maging studio audience sa Will to Win? O ano-ano pa yung mga inaabangan na papremyo? Siyempre, walang ibang gagawin kundi tumutok lamang sa Facebook at YouTube ngayong Lunes, July 8, 5 p.m. at abangan ang sorpresa ni Will. Yes. Yes, alright. Don't go away because we're not done yet. Go, sabihin mo yan. Yan oh, may May dalawa pa. May dalawa pa. Stay with us. Yo! Ano ang co-host? Welcome back. You're still watching Brunch here on One News. Oh, batiin ko lang to si, of course, Ronald Maxtay, Gary Ko,
Anig Villa, Alex Fuentes, Michael Santiago, at saka si Arnold Tangquaquio. Nanonood sa atin via YouTube. Tapos dito si Mina Benales, and of course the rest of the Jessie Mendez, Cash and Carry Brunch. Yeah, Chen Chema, Jen Durano, Marvin, kuya, si Derek Marvin, si Gary Field, Juan Miguel Ebron, Paolo Si Migs. Apostol, Sam Pokemon Go, Ralph Domingo, and of course si Carlos. Sabi niya, paano daw ba mag-away? Yung tayong dalawa sa tungkol sa basketball. Away? Hindi mo kami, same team kami madalas Same team. eh. Kaya lang pinagbabawalan lang niya ako na wag maingay masyado. Kasi talagang sumisigaw ako. Tsaka masyadong negative si Angel eh. Third quarter pa lang eh, nalamangan na ng konti. Wala na. Yung third quarter pa lang. Alam mo naman ako, pang-asar ako. Wala Ganun na. talaga ako. Oh, yun. Sige. Alright, let's continue with our countdown. Coming in at top 2, the Armed Forces wants China to pay for the damages during the Ayungin Shoal incident on June 17. AFP Chief General Romeo Browner says they are demanding 60 million pesos from China. He noted the amount only covers the cost of the equipment that the Chinese Coast Guard destroyed. We are also looking into the possibility of charging them with the cost of restructuring the hand of CSN-1 Facundo. Kasi mag-ooperahan po siya eh. Ooperahan para bumalik yung function ng kanyang kamay. On the big story, maritime law expert Jay Batong-Bakal says the Philippines has a solid legal basis for the demand. What China did violates international law in so many different ways. So that country is therefore internationally responsible or liable for its actions. First, by doing so, it violated the sovereign immunity of the vessel. It is, after all, a Philippine Navy ship. Still, no matter how small it is, it has that sovereign immunity and is considered to be part of the country. It represents the country, essentially. Okay? 60 million, 60 million. Damages sa And kanilang hinihingi. and General Bronner is also saying na they're going to compute kung paano nga sisingilin yung sa daliri or sa hand para ma-restore yung function ng hand ng yung Navy na naputulan, Navy personnel na naputulan ng daliri. Yung computation and everything regarding this damages na hinihingi nila from Chinese Coast Guard ay ibibigay nila sa DFA, and the DFA will transmit it to the Chinese embassy, if I'm not mistaken, para nga mas malinaw yung proper channel na pagdadaanan nitong kanilang demand ng Correct. AFP. At isa pa, banggitin ko lang din ito, Diego, yung gagawin din ng AFP because they're trying to battle online fake news on the West Philippine Sea. Marami kasing lumalabas ngayon sa social media, specifically in TikTok, na mga narrative na iba. Yeah. Manipulated videos, manipulated photos regarding specifically dun sa nangyari noong June 17 between the Chinese Coast Guard and Philippine Navy. So they're going to do a initiative. It's called MULAT. Ito yung kanilang magiging communication plan. At this will focus nga yun para mas maayos, mas tama yung mga information regarding West Philippine Sea. Okay. At dahil kulang na tayo sa oras, dumiretso na tayo sa ating number 1 for today. Remaining in our top spot is the dispute between Senators Nancy Binay and Alan Peter Cayetano. Binay is considering filing an ethics complaint against Cayetano for his remarks against her during a Senate hearing on Wednesday. Here's the report. I made my point. There's no such thing as 23 billion sa Paulit-ulit na tayo DPWH. kanina Thank pa you, na Mr. Chair. 21.7 billion. Kabuang Kanaday. Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke. The heat between Senators Nancy Binay and Alan Peter Cayetano got more intense during the hearing on the new Senate building project on Wednesday. Binay questioned Cayetano's claim that the cost of the project she previously oversaw has reached 23 billion pesos. Upon walking out from the hearing, the lady senator called out Cayetano's remarks. Ewan ko kung ano ibig sabihin niya ng palengke. Parang dinidimin niya ba yung mga nagtitinda sa palengke na may certain asal yung mga nagtatrabaho sa palengke na hindi katanggap-tanggap? Kasi parang bakit niya sinabi yung palengkera?
Binay is considering filing an ethics complaint against Cayetano. She said the senator was very unbecoming and ungentleman for calling her buang or crazy. Binay is also not expecting an apology from Cayetano despite feeling disrespected during the hearing. In response, Cayetano said he was just examining the cost of constructing the new Senate building in Taguig. He explained that the cost dramatically increased to 23 billion pesos because of construction delays. Cayetano insisted that this would have been prevented if the Department of Public Works and Highways had further cooperated with the Senate coordinating team. Senate President reminded the senators the purpose of the hearing. 23 billion is too much for a government building. Layunin ko i-review ito, mapababa ito, para paglipat ng Senado, hindi naman putukan sa muka ng institusyon yung pagiging sobrang magarbo. Hindi namin layunin, habulin, akusahan o siraan sino man dito. The Senate hearing on the new Senate building project will continue next week. Yun, nalilihis kasi yung Usapan. usapin dahil Nanganak sa yung- dalawang magkaaway talaga. Na-resurrect yung issue ng Taguig versus Makati Yes, between the two families. Between Cayetano and Binay, the Binay family. Diba? Pero sa totoo lang talaga, ngayon naman talaga may delay. Yeah. Yung construction dyan sa Senate building. That's why nga tinitingnan din nila kung ano yung mga causes. And one of the causes would be yung mga paiba-iba daw or may mga dinadagdag dun sa design. Yung structure itself, it's done na. Pero yung mga design, yung kung ano yung mga ilalagay, ano yung idadagdag, dun daw nagkakaroon ng mga problema. Kaya nadidelay. Ngayon, mas talagang nadidelay ng nadidelay. Actually, si SP Cheese naman from the start has made it clear na hindi siya nagsasabi may anomalya. Ang sinasabi lang ng SP Cheese, kunyari ikaw, parang ang pagkaintindi ko is papagawa ka ng bahay, tumataas ang cost mo, hindi naman kaagad akusahan mo na may anomalya. Teka lang, upo muna tayo, tignan natin, bakit mataas to, pababain natin. Ganun lang ang ginagawa ni SP Cheese. Kasi nga sinasabi ni SP Cheese, hindi daw niya kayang sikmurain na ganun kamahal yung opisina na gagawin for them. Ngayon, so linawin lang natin, di ba, nabanggit ko rin to yesterday, there are 3 phases itong construction ng Senate building. Phase 1 is the core and the shell. Phase 2 is the fit-out package kasama ng furnishing. Tiles, etc. That estimate cost is 2.5 billion. Yung Phase 1, 8.9 billion na estimated cost. Yung Phase 3, which is ito yung nakastop ngayon na construction, is ang estimated cost nga dito, ito yung sinasabi nila na additional, yung 10.33 billion. Ito yung to complete everything. So ito yung tinatry nilang tignan na bakit may ganito, bakit may additional, etc. Parang ang naririnig ko na issue dyan yung parang yung designer or yung architect or yung engineer ay hindi nakakipag-usap mismo sa mga senador dun sa kanila mga changes. Dumidiretso sila sa DPWH. Kasi DPWH ang executor nitong construction ng Senate building. So yun yung parang nagkakaroon ng problema doon. But at the end of the day, yun nga yung sinasabi mo kanina, wala naman daw silang nakikita, wag daw maging defensive na sinasabi nila na wala naman nakikitang may anomalya, etc. It's just that, namamahalan sila masyado. Diba? Parang hindi daw masikmura ni Senator Cheese Escudero yung ganun kamahal. Diba? Dahil nga we have Filipinos na naghihirap, tapos yung Senate building natin ganun kamahal. So, alam mo na. Bakit? Parang tatakbo ng Senado. Nag-speech ka na bigla eh. Hindi yung speech. In-explain ko lang sa'yo kung ano yung mga nangyayari. Senator Angela. Your Honor, hindi ko na po maalala. Remember, ha? Your Honor, hindi This ko na is a newsroom, okay? Ano? Yun lang. Bakit? Hindi ko gets. Nagjo-joke lang ako. Sabi, ano daw to? Senado to. Hindi daw to pala. Sasabihin ko, it's a newsroom. Okay, sige. Not a coffee shop. Okay. Huwag ka asal coffee shop. O bakit? Anong masama sa coffee shop? Wala. Wala akong maisip sa coffee shop lang ginamit. Hoy, thank you pala sa lahat ng mga viewers natin for joining us today on a Friday. Of course, Buddha's Belly. Buddha's Belly. Marjorie Tan, thank you for sending these lovely food. As usual. Yummy food. Ayan. And to end the week, I'd like to leave everyone with a quote. Success is getting what you want. Happiness is wanting what you get. A quote from W.P. Kinsella. Ako, yung success ko at saka yung happiness ko ay nakasalalay kung mapipikon si Diego. So natutuwa ako, happiness yun sa akin pag napipikon ka. Char.
Nalungkot ako bigla. Bakit? Nagjo-joke lang. Ito naman. Yung tamopikon agad. Patawagin na nga And successful na naman ako sa Patawagin nga si pagpapapikon. Bubsy para Papalitan mo na ako dito? No, para ma-jump up lang ang caffeine level ko. And that wraps up today's episode of Brunch. Join us again on Monday. Hey. Diba? I'm Angela Lagunsad Castro and he is Angelo Castro III. We are One News. All sides, all the time. Happy weekend!